Sa videong ito ay ating papasyalan ang isa sa pinakamataas na kalsada at sikat na tourist destination sa Pangasinan. Isa ito ngayon sa dinarayo ng mga turista dahil sa malamig na klima at animoy nasa Baguio City ka. Masarap mag-rides pag ganito. Napakalamig. Ang lakas din ng hangin dito. Tingnan nyo naman talaga yung view dito. Napaka-epic oh. Ang taas ng lugar na ito ay umaabot sa 1,675 meters above sea level. Kaya karaniwan dito ang mababang temperatura. Naglalaro ang klima dito sa 13 to 20 degrees Celsius. Kaya natawag din itong summer capital ng Pangasinan. Ito ang Maliko. Ang Maliko ay matatagpuan sa kabundukan ng Caraballo Mountain. Sinasakop ito ng dalawang lalawigan. Ito ang Nueva Vizcaya at Pangasinan. Kaya tinawag din itong Nueva Vizcaya Pangasinan Road. Nakalagay dito, I Heart Maliko, Santa Fe. Ibig sabihin part na ito ng Santa Fe. Dito naman nakalagay, Welcome to Barangay Maliko, San Nicolas, Pangasinan. Mararanasan natin dito ang dumaan sa napaka-challenging na ruta at liko-likong kalsada ng Villaverde Trail na may habang mahigit 20 kilometers. Isa din ang tourist spot na dinarayo dito, ang Damangili Tindaan Historical Nature Park o Sherman Tank Museum. Ito na yun, Historical Nature Park, Sherman Tank. At ang Maliko Pinewood Cabin and Cafe kung saan tayo nag-stay. Dito na tayo sa Maliko Pinewood Cabin and Cafe. Kaya tara, samahan niyo ako muli sa aking moto adventure dito sa Pangasinan. Let's go! What's up guys? Good morning! Welcome back sa aking channel. Another road trip naman po tayo ngayong araw. And today pupunta tayo sa tinatawag nilang summer capital ng Pangasinan. Ito ang Maliko. At currently andito tayo ngayon sa may San Miguel, Bulacan. Medyo nag-uulan-ulan dito ngayon. Sana tumila yan mamaya at pagbigyan tayo ng panahon para hindi hassle ang ating biyahe. From Quezon City ay naka 61 kilometers na tayo. Dito na tayo nag-umpisa mag-vlog kasi madilim pa naman kanina. Mula dito ay babiyahe pa tayo ng 149 kilometers hanggang sa ating destinasyon sa may Maliko Pinewood Cabin and Cafe. Kasi doon tayo mag-stay at magpapalipas ng gabi. So ayan, umpisa na natin ang ating biyahe ulit ngayong araw. Come on, let's go! Ayan mga kuy, sinabutan tayo ng ulan. Sana naman tumila ito mamaya, no? Pagbigyan tayo ng panahon. Banda naman doon clear yung langit. Dito lang yung mag-aambon-ambon sa San Miguel, Bulacan banda. At so ayan, banda dito medyo humina na yung ulan. Malapit na rin tayo sa arko ng Nueva Ecija. Doon nakikita na natin kulay blue na yung langit. Banda dito sa kanan natin maulap. At time check 7:20 AM. Narating na rin natin ulit itong Nueva Ecija. Nandito na tayo sa bayan ng Gapan. Nandito na ulit tayo sa tulay ng Gapan at San Leonardo. Ang haba din itong tulay na to. San Leonardo na po tayo. Sa mga bago po pala dito sa aking channel, welcome po. Maraming salamat po sa pag-subscribe. Medyo maaliwalas na yung panahon dito. Hindi gaya kanina sa part ng Bulacan, nag-uulan. Sana makisama at pagbigyan naman tayo ng panahon para maging smooth yung biyahe natin hanggang sa makarating tayo sa Maliko. Dito na sa kanan yung papuntang Bingalan. Diyan tayo nung last vlog ko, Bingalan, Aurora. Welcome to Cabanatuan City. Magandang umaga po sa mga taga dito sa Cabanatuan City. Pakaliwa na tayo dito sa may General Pino Extension. Papuntang Talavera na yan. Pag dumadaan ako dito, akala ko maumpog ako dyan, no? Pero mataas naman pala.
Optical illusion lang. Ang haba ng tulay na to. Hindi pa rin natapos din sa kabila. Under construction pa rin. Ang lawak ng daan dito, kaya ang karamihan ng mga motorista na dumadaan dito ay tumatap speed. Ang mahirap lang sa ganitong open field dyan ng Nueva Ecija, kasi malawak mga kabukiran dito, malakas yung impact ng hangin, lalo pag mabilis ka. Kung ganitong klaseng motor gaya ng NMAX, tumatabi nga pag ganito open field. Hindi gaya ng mga malalaking motor, mabigat, kaya okay lang kahit mabilis. Pag ganito kailangan magdahan-dahan. Ayan, kakaliwa na tayo dito papuntang Talavera. Diyan tayo dadaan sa may Talavera at saka Muñoz City. Tatapos tayo sa San Nicolas, Pangasinan. Ayan, dito sa kanan papuntang Valerian at saka Pantabangan. So dito sa kaliwa papuntang Talavera at saka Muñoz City. Dito tayo. Ito. Sino yun? Parang kamukha ni Angelicang. Welcome to Balok. Kanan tayo dito papuntang Muñoz City. Itong diretso papuntang ano yan, Tarlac. Maligayang pagdating sa Science City of Muñoz. Nasa Muñoz City na pala tayo. Dito makikita yung CLSU, yung malaking paralan dito, Central Luzon State University. Tingnan nyo dito, dahil puno ng akasya, tapos nakagano siya sa daan. Ang lilim. Woo! Napakasarap mag-rides! Ngayon lang ulit ako nakalabas eh. Kahapon pa ako excited na bumiyahe, kasi almost halos 1 month pala na hindi ako nakalabas. Kaya yung katawan ko hinahanap na yung rides. Sasabit na sa rides. Pwede na i-harvest yung mga palay nila dito. Kulay dilaw na. Dito tayo dumaan sa may Muñoz Lopao Road. Dito tayo dinaan ng Google Map. Yan yung mapapansin yung bundok na yan, no, sa harapan ko. Yan yung pupuntahan natin. Caraballo Mountain Ranges. Diyan banda yung Maliko, Pangasinan. Napakataas. Sarap manakbo dito, wala gaano nakakasalubong. 9:35 AM. Maghanap muna tayo ng makakainan kasi hindi pa ako nag-breakfast bago ako makyat ng bundok. Ganda rin yung view dito, straight yung daan, tapos nakikita mo yung bundok na malaki na yan, no? Isya, Kambingan at Bulaluhan. Kain muna siguro tayo dito. Tingnan ko lang mga ulam. Ano to, dinuguan? Okay. Ito papaitan. Ito? Ay, gado. Ito sisig. Dinakdakan to. Chicken adobo. Siguro ito na lang ano. Dinakdakan, isang order. Ito yung pagkain natin. Dinakdakan tsaka kalderetang kambing. So ayan, kain muna tayo. Ayan, natapos na tayo kumain ng breakfast. Kumain tayo ng kaldereta at dinakdakan nila dito. Nandito na tayo sa may Lubao, Nueva Ecija. Ayan, may energy na ulit tayo bago tayo makyat ng bundok. So bakbakan na ulit dito sa daan. Magpapagas up muna ulit tayo. Kahit 2 bar pa lang yung gas gauge natin bago tayo makyat ng bundok. Ayan, kahit may 2 bar pa naiwan yung gas gauge natin, pa-full tank na tayo para hindi tayo magpagas din. Premium mate, full tank, pa-full tank na tayo. Second
gas up. 5 liters yung second gas up natin, pangalawang full tank. Ay, nakakain na tayo at nakakapagpa full tank na tayo ulit. Ayan, diretso na to ng Maliko, wala nang tigilan to. Maraming salamat po. Ito na yung boundary ng Nueva Ecija at Pangasinan. Ito na, Umingan, Pangasinan. Pangasinan na tayo. Dito na lang pala sila sa gilid ng kalsada nagbibilad. Kung alikabok niyan pag nakanginan, tapos nadapo sa balat mo, ang katingan. Umingan Public Market. Dito yung town proper nila. Kanan daw tayo dito. Tapos na sa Nueva Ecija. Banela Bridge. Woo! Napakaganda ng view dito. Malapit na tayo sa bundok yan, no? Isang oras na lang, dun na tayo sa Maliko. Bridge work ahead. Ginagawa pala tong tulay dito. Diyan sa Maliko may kita yung World War II na tank, yung Sherman tank na pinupuntahan nila dyan, yung mga tourist spot. At meron din dyan strawberry farm. Maraming mga ginagawang mga kalsada dito banda sa Pangasinan, pero passable pa rin naman. One way lang. Naayos yung mga tulay dito. Widening of bridges. Sa San Miguel, Pangasinan na pala tayo. Alas 11 na ng umaga. Siguro ang ETA natin estimated time arrival baka mga 2, around 2, mga ganyan. Kasi pagdating natin sa bundok, patigil-tigil tayo yan kasi magkukuha tayo ng mga magandang view at clips sa ating drone. Nakakamiss na mag-race na may kasama yung kagrupo, kasi yung team na Taraki. Sa December pa sila pwede. Ngayon busy-busy pa yung mga person. Ang pupuntahan pala natin ay bayan ng San Nicolas, Pangasinan, Barangay Maliko. Itong tinatahak nating daanan ay Natividad San Nicolas Road. My heart salute. Andito na pala tayo sa San Nicolas. Welcome to San Nicolas, Pangasinan. Turn the tide, let the water go where it wants. I-reset natin yung trip meter natin. Kasi dito na mag-uumpisa yung Maliko. Puro twisties ng Maliko. So ayan, packet na tayo. Ayan medyo malapit na tayo. Dito na tayo mag-uumpisa. Puro zigzag na yan dito sa taas. Tingnan natin kung ilang kilometers mula dito hanggang dun. Villaverde Bridge. Ito na mag-umpisa yung Villaverde Train. Bakit na tayo? Oh, twisties. Dito na mag-umpisa yung puro zigzag. Ba't nakalagay dun, no? Helmet, no entry. Pero nakapasok mo ngayon, walang helmet. May nakalagay dito, drive safely, arrive home alive. Uwi tayong buhay. Okay din dito, nilagyan na rin ng rolling barriers, para kahit bumangga ka dyan, gugulong lang yung sasakyan na ganun. Ang ganun. Na-improve na rin tong daan na to. Ganda. Safe. Tingnan yung mapa natin. Liko-liko. Kaya tinawag na Maliko to dahil dito sa daang liko-liko. From the word itself, Maliko. Tingnan nyo, napakaganda yung bundok na nakikita natin kanina. Carvalho Mountain Ranges. First time ko pumunta dito sa Maliko. Talagang susulitin natin. Magandang ginawa nila dito, sinementohan na yung gilid ng bundok.
para iwas landslide, no? Anli Kurbada. Puro liko. Under construction pa rin tong daanan na to eh. Ayun o, may makikita ka pa rin equipment nila dito. Ginagawa pa rin. Ni-improve nila for the safety ng mga pumupunta dito. Ayan o, sinamentohan na to. Ganda na o. Oh, ang galing nila. Grabe talaga eh. Ang ganda ng itsura ng bundok. Green na green siya ngayon. Ginawa pala itong daan na to para mas mapabilis yung biyahe. Pag galing ka ng Tarlac, Pangasinan at La Union, pag pupunta ka ng Nueva Vizcaya, instead na iikot ka dun sa may Nueva Ecija, sa may San Jose, Nagcarlan, mas malayo yon. Kaya mas makakatipid ka ng oras pag dito ka dumaan. Mag-overnight pala tayo dito ngayon para naman masulit natin yung biyahe natin dito sa Maliko. Doon ako nagpabook sa Maliko Pinewood Cabin and Cafe. Doon tayo mag-overnight. Ang check-in natin doon ay alas 12. Okay lang naman kahit mga late na siguro. Nanamnamin ko muna yung view dito. Susulitin ko muna yung view. Napakaganda. Wala ko gahang nakakasalubong. Siguro nakarating na yung mga yun kasi nag-morning ride or wala gaano namamasyal ngayon. Dito sa part na to hindi pa gaano na ayos to. Wala pang mga takip tong mga bundok dito. Oh, may nashoot dito. Nakatulog siguro yung driver niyan. Buhay pa kayong driver niyan. Naipit na. May dagaw. Parang bago lang yan, no? Kawawa naman dito si Rashida. Tulog siguro yung driver. Yun, no? Solo yata market to. Siklista. Tibay. Sana ako siyang sweet. Dito sila nag-debate sa may taas ng bundok. Ang lamig na dito, palamig ng palamig. Tingnan nyo, dami mga nagsibabsakang lupa dito. Siguro nagka-landslide dito. Ito, delikado din to. Kaya itong daanan na to ay prone pa rin sa landslide. Kaya doble ingat pag pumunta dito. Kailangan alamin nyo muna yung weather condition bago kayo dumaan dito, para na rin sa safety nyo. Kasi may stranded dito. May nakalagay doon, landslide prone area. So ibig sabihin itong parte na to possible na magkaka-landslide pag tag-ulan. Kasi wala pang takip, open pa siya. Wala kasing kinakapitang ugat, wala siyang mga puno, kaya possible pa rin na magkaka-landslide. Dito nag-landslide mo naman, no? Taas. Ang galing naman gumawa na ito, no? Talagang buhos buhay yun. Tingnan natin. Napakataas, eh. Pag nalaglag ka dito, umaway ka na lang kay San Pedro. Dito nagka-landslide na gano'n, parang bago lang. Galing dun sa taas, sa baba. Yun, oh, dun tayo galing, oh. Sa baba. Taas. Ang dami ng mga pine trees dito. May tindahan na rin pala dito. Meron din silang ipag
traction smoke meat for sale. Meron din silang benta mga gasolina dito. Pag naubusan ka ng gas dito sa taas, may mabibilhan pala dyan. Kaya mas maganda pag umakyat ka dito, magpagas ka na para sigurado hindi rin abala sa yung biyahe. Ay, grabe talaga oh. Dito oh, ganda oh. Tingnan nyo, ang ganda ng pagka rolling hills. Ganda dun, tingnan natin. Oops, didiretso ka sa baba. Yan oh, ganda oh. Salamat sa proyekto ng gobyerno na to dahil nakagawa sila ng ganitong daan dito sa Pangasinan. Napakaganda. Sulit talaga ang biyahe mo dito. Ayan oh, grabe. Nakakamanghang tanawin. Meron na rin mga slope protection dito banda. May mga net para at least mas malesen yung pagka-landslide. Pero hindi pa tapos eh, meron pa banda dito. Tingnan nyo to, tinabas. Ang nipis na. Tapos may pine tree pang iniwan. Alright. Ayan o. Dahil mga pine trees sa baba. Ang ganda ng kulay. Tingnan nyo tong bundok na to, parang tinabas na cake lang. Yun o, may iwas sa gitna. Ganun o, pin curve. Grabing liko yun. Ang dami talagang liko dito. Kaya pag nakamotor ka tapos dumaan ka dito, mas mag-e-enjoy ka. Pero pag naka 4 wheels ka, nakakahilo. Ang daming liko. Kaya nag-e-enjoy dito yung mga riders na pumupunta dito eh. Malapit na tayo sa ating pag-stayan, 25 minutes na lang. Patigil-tigil lang tayo, kumukuha tayo ng aerial shot. Tingnan yung mga pine trees dun no. Ganda eh, iba yung kulay. Mga nasunog siguro yan no. Kulay brown. Halo, green tsaka brown. Ang sarap ng klima dito, ang lamig. Parang nalintulad siya sa Mountain Province at Baguio. Kaya pala tinawag na ano to, summer capital ng Pangasinan. Dito, ang ganda ng ano, pagka-view. Dito, ang ganda ng picture. Ang ganda ng background oh. Pero dito banda, wala pang takip. Wala pa yung side rails. Kaya pag na-overshoot ka dyan, tuloy-tuloy ka dun sa baba. Kaya ingat lang pag pumunta kayo dito. O dapat lahat may ganito, rolling barriers, para at least safe. Ay dito banda oh, maganda. Ang ganda pala ng view dito. Mas maganda yung pagka ano nya, area nya. You know. Dito pala maganda na park. May ano dito, ang bayan. May nakatambay din sa taas. Tingnan nga natin. Wow. Grabe talaga yung view dito.
Busog na busog yung mata mo dito, yo. Kalikasan. Nakakamiss yung view talaga dito. Dito. Dito pala sila dumaan. Yun, may ano din, oh. Viewpoint, may kainan. Ayan. Punta tayo din sa taas. Tignan nyo dito, ang daming mga pine trees. Nandito na tayo sa Maliko. Tingnan nyo, napakaganda, oh. Ayun, kita natin dito sa taas, sa bandang doon, sa daan. Nipis na daan, oh. Daan tayo dito. Pag nahulog ka dyan ng taas, grabe talaga. Napakaganda dito. Punta tayo dun sa dulo. Napakainit dito sa taas, pero okay lang. Sulit naman. Mayroon pang gandun. Magditoon tayo dito. Time check 2:20 PM. Matagalan tayo dito, kaka-drone. Hapon na. Buti hindi nagulan dito. Nakasama yung panahon. Tamang dikalit, view deck. May view deck din dito. Marami lang nagpapatay ng view deck yan, eh. Dapat pagdaman ko dito sa Villaverde Train, babagalan nyo lang para mas ma-appreciate nyo yung view. Pag bibilisan nyo, wala na, malalagpasan nyo na.
Bawal magbilis dito. Oh, grabe, oh, parang lapit lang ng bundok. Oh, ang lamig dito banda. Ang daming mga pine trees, oh. Ang ganda, oh. Yung lupa dito kulay pula. Parang clay type. Pag nabasayan ng ulan tapos nadaanan ng gulong nyo, ang putik yan, madikit. Mayroon tanggalin. Maliko. Puro semento na dito. Yung semento dito parang bagong gawa lang. Duman na ako sa Quirino Cervantes Road sa Ilocos Sur at sa Besang Pass. Parang ganito rin. Pero mas maganda dito sa Maliko. Malamig. Tsaka mas maraming open space. Masarap magpalipad ng drone. Dito banda ang lamig, oh. Atas na siguro tayo. Buti banda dito, lagyan na ng slip protection. May bato dito malaki, oh. Kaso ang dami namang sulat. May sign of vandalism. Oh, dito, oh. May makikita kayo mini falls. Oh. Ang linaw ng tubig, pwede rin yata maligo dyan. May rainbow, oh. Yan, oh, nakita nyo ba? Maliit na rainbow. Oh, nasisinaran kasi ng araw kaya nag-reflect. May rainbow siya, oh. Parang sarap maligo. Ligong-ligo na nga ako, eh. Halos 12 oras na ako nasa daan. Ang dami ko kasing stopover, eh. Papalipad pa ng drone. Napakatagal. Dito, eh, walang signal ng dito SIM tsaka Globe. Ewan ko lang sa Smart. Walang kasig na signal, oh. 10 minutes na lang hanggang sa ating destinasyon sa may Pinewood Cabin and Cafe. Cup of Storage. Ito pala yung Cup of Storage, oh. Subukan natin magkape mamaya dyan. Dito pala yung ano, Kindaw Campsite. Welcome to Kindaw Campsite. Dapat nga dyan ako, eh. Magkatabi lang pala yan. Yung Cup of Storage tapos Kindaw Campsite. Kaya mga tao dito. Historical Nature Park. Ito pala yung Sherman Tank dito. Dito banda yung Sherman Tank. Balik na lang tayo dyan. Maraming tao ngayon, eh. Maliko Viewpoint Eatery. Ito may eatery din. Dami na rin pala kayo nandito. Yan, oh, welcome to Maliko Viewpoint. Meron signage na. Diretso muna tayo sa ating ano, pag-istayan. Dahil hapon na. Mabalik na lang tayo dyan. Para sila nag-wall climbing, oh. Ang galing. Na tayo. Welcome to San Nicolas, Pangasinan, Maliko Viewpoint. Little Baguio. Ang ganda to. Ang ginagawa nila dito, restaurant siguro to. Baka pag umaga dito may Sea of Clouds. Maliko, Home of Clouds, Linets Homestay. Dito yung ating Linets. Ah, ito na pala. Ito na pala yung ano natin, tag-istayan. Pinewood, Maliko Pinewood. Ito, magkakatabi lang pala yan. Dito na pala tayo. Tingnan natin. Dito na tayo sa may Maliko Pinewood Cabin and Cafe. May restaurant sila dyan sa taas. Cabin. Ang cute, eh. Meron din doon, dalawa. Ayun, oh. Maliit lang pala to. Ilan lang yung room dito. Ay, ginagawa pa lang to. Ito pa lang yung pinaparenta nila. Dito tayo sa cabin 3. Yan. Ito yung pinili natin. Yung dalawang to, naka-reserve na rin yan. Dito lang tayo, solo ulit. Napakalamig dito. Oh, ito yung pato natin.
Oh, may chandelier. May electric fan. May trash bin, may orasan pa. Ayan o. Kasya palang ano dito, 5 or 6. Isa dito, isa doon, isa doon. Dito pwedeng 2 o 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pwede dito. Ang binayad pala natin sa kwartong ito ay 2,500. Pag weekend 2,500. Pag weekdays 2,000 lang siya. Good for 2 packs, maximum to 5. Dito ay meron silang 3 kwarto. Cabin 1, 2, 3. Malit lang naman to. Meron din silang malit na bathroom. Meron silang dito common CR. Ang gentlemen at ang ladies. Ayan. Malinis din. Meron silang shower heater. Hindi. Ayan. Malinis din yung CR nila. Kabilaan. Ito yung pambabae. At dun sa taas, yan yung cafe nila. Order tayo dyan. Dito banda yung smoking area. At meron pa ginagawa dito banda. 2 room, hindi pa yata tapos. Napakaganda dito, napakalamig. Kalmado lang, tahimik. Ano makikita dito? Katabi na natin yung bundok. Ito, Maliko Pinewood Cabin Cafe. Ito lang yung parking. Medyo maliit lang naman. Yung mga iba dito napapadaan lang. Diyan lang sila sa cafe. Pwede sila kumain at magkape dyan. Puntahan muna natin yung Sherman Tank. Hinatid lang natin yung mga gamit natin dun sa pinag-stayan natin sa Pinewood. Tapos bumalik tayo dito. Maaga pa naman eh, alas 4. Ito na yun, Historical Nature Park, Sherman Tank. Pasukin natin. Welcome to Mangili Tindaan Historical Nature Park, Sherman Tank. Pasok tayo. Ito pala yung entrance fee, 30 pesos po. Yes po, 30 pesos plus yung parking fee po nila, 10 pesos po. Mali, 40 pesos, 10 pesos parking. Medyo malayo pa lalakarin natin mula sa entrance. Ganda no. Andun yung tangke. May nakalagay dito, no vandalism, bawal umihi kung saan saan, private property, no smoking. Ang dami din mga pine trees dito. Kaya malamig yung simoy ng hangin. Yun dun, yung mismong tangke. Doon tayo pupunta. Yung Sherman Tank. Meron naman silang store dito. Pag nagutom kayo, pwede dito. Ang dami ng water dyan. May charging station pala dito. Meron din video okay.
Ito yung tangke, oh. The full destination of the tank. Ito pala yun. Ang mechanic niya. Pwede rin kayo mapicture-picture doon sa taas. May parang view deck dyan. Ito yung Sherman tank. Yung ginamit nila noong World War II. Display na nila dito. Tingnan natin loob. Ayan yung loob. Ang kapal ng baka, no? Yan yung pinaka-nostril niya. Lumang-luma. Noong World War II pa yan. Luwag dito. Ang dami nagpipiknik dito eh. Pwede kayo pumunta dito kasama yung mga barkada nyo, mga pamilya nyo. Ayan na. Pipiknik sila dyan. Ito, camping area. Ganda, daming pine trees. Sarap mag-camping dyan. So sunod magka-camping na tayo dito. Patay tayo tent dyan, oh. Ganda, oh. Ano sa loob? Camping area. Bawal tayo pumasok, pang campers lang. Dahil pine trees, ang lamig dito. Parang nasa Baguio sa Camp Janhay. Ganito yung feels. Sarap tumambay dito. Wala lang tayong oras eh. Tatambay muna sana. Doon pwede nyo tumambay. Magdala lang kayo ng camping chair. Napakataas pala dito. Okay kayo. Hello po. Shout out. Ano pangalan mo? EJ po. O ikaw? Kinit po. Yan, Mark po. John Mark? Ay, GM na lang. Jem? O yan. Sa akin. Panoorin mo sa YouTube natin. Nilalagay natin to. Upload natin ha. Uy. Lagay Okay. ko po yan sa loob. Ang dahil mga nakadikit na sticker. Punong-puno na. Ayan, tapos na tayo sa may Sherman tank. Pabalik na tayo ng accommodation natin sa may Pinewood. Hapon na, time check 5:10 PM. Kapag lunch in Maliko. Dami pa lang mga inn dito. Lunch in. Ay dito. Nakalagay dito. I Heart Maliko, Santa Fe. Ibig sabihin part na ito ng Santa Fe. Doon na sa taas may nakalagay Japanese Shrine Monument. Papunta doon. Maliko, Santa Fe, Nueva Vizcaya. Dito naman nakalagay Welcome to Barangay Maliko, San Nicolas, Pangasinan. Bumalik na tayo dito sa may Pinewood Cabin and Cafe. Kasi dito tayo magpapalipas ng gabi eh. It's 2 a.m. and I can't fall asleep, 'cause I'm not tired. I'm thinking about the days we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky. It's 2 a.m. and I can't fall asleep, I'm just not tired. I can hear the raindrops falling
feel like calling, but it's too late now. I just miss you. I just miss you. We were such a constellation, right? No, you'd agree. Made a reputation for ourselves. Ito yung stura dito pag gabi. Dito banda yung smoking area nila. At ito yung welcome signage. Marami rin kumakain dito pag gabi daw. Dito yung cafe nila. Ayun o. Maraming kumakain sa loob. Ayun mga cabins. Ang ganda. Dito pala banda yung bonfire pit nila. Kung gusto nyo mag bonfire dito, pwedeng pwede. At yun ito yung cabin nila, may sarili. May mesa dyan sa ilalim. At yung sa kabila. Mag-dinner muna tayo mga kuy. Ito yung dinner natin. Bibimbap ka Americano, hot coffee. Ayan. Dito lang tayo sa may sulok ng ating kwarto. Bibimbap. Magandang umaga dito sa Malico Pinewood Cabin and Cafe. Umaga na. Napakalamig dito. Lakas ng hangin. Yung klima dito ay naglalaro sa 13 to 20 degrees Celsius. Para ding nasa Baguio. Napakalamig. Dito. Ayan mga kuys, pupunta lang tayo sa Malico View Deck. Doon tayo kakain ng umagaan. Medyo malapit lang naman dito sa may Malico Pinewood Cabin. Ayan, karamihan dito ay mga motorista na mga riders. Nagmo-morning rides lang din yung mga malalapit dito. Kasi napakalamig dito pag umaga. At napakaganda ng view. Masarap mag-rides pag ganito. Napakalamig. Hey! Ang lakas din ng hangin dito. Yung kwarto natin kanina, binabayo ng hangin. Nakala mo may bagyo. Gumagalaw na gano'n, no? Nagsishake yung kwarto. Tingnan nyo naman talaga yung view dito, oh. Napaka-epic, oh. Busog na busog yung mata mo dito sa tanawin. Ayan, at andito na tayo sa Malico Viewpoint Eatery. Kakain lang tayo dito ng breakfast. Ang daming dito, mga riders. Galing pa ng iba-ibang lugar yan. Welcome Malico Viewpoint Eatery. Dito muna tayo kakain.
Pili lang tayo ng pagkain. May mga bilihan din dito ng pasalubong. Ito. May mga suka dito. Binalunan sukang tubo. May mga itag din dito. Bibili tayo mamaya. Smoke meat production. Ayun ito yung kakainin natin dito. Goto. Makikita yung view. Napakaganda. Dun sa baba, yung Sherman tanks. Magkalapit lang dito. May dikitan din ng sticker dito. Nagdidikit din tayo. Ang dami na. So ang dami na riders na pumupunta dito. Nakapagdikit na tayo ng sticker natin dito. Ayan o, Chris TV. Ito naman yung sa akin sa brother ko, Chris Detour. Dinikit ko din. Nakapasyal yung sticker niya dito. Ang dami nakadikit o. Ayan, tapos na tayo kumain dito sa may Maliko viewpoint. Magdodrone sana ako kasi napakalakas ng hangin. Baka tangay. Ginaw na ako ng aerial shot dito. Atalis na tayo dito sa pinag-stayan natin. Dito sa Maliko Pinewood Cabin and Cafe. Ang oras natin ay 10:23 AM. Baba na tayo ng Maliko. Maulap dito banda, lakas ng hangin. At hanggang dito lang guys ang ating video. Maraming salamat po muli sa pagsama nyo sa akin dito sa Maliko, Pangasinan. Shoutout po pala kay Bessie Jeng. Matagal na ito nagpapa-shoutout. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta at panonood ng ating video. Please like and share kung nagustuhan niyo itong video na ito. At huwag pong kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel. Maraming salamat po at kita-kita tayo at sama-sama tayo muli sa panibagong adventure. Ride safe po. Bye.